Hi everyone! Welcome to my channel. And today, isi-share ko sa inyo kung anong mangyayari kung may green screen. Oops. So, kung mag-green screen kayo, kailangan nyo ng color green background or color blue. So, color blue ang binili ko kanina sa labas. And trinay ko muna kasi sa pag-YouTube kailangan mo ng efforts. So mamaya So mamaya pupunta tayo ng Japan. Wow! Charot. Wala pa guys. Pupunta tayo sa Korea. Ay, wala pa. Wala pa pala. Ano tawag? Ilalagay ko muna to dito. Bibili pa pala ako ng scotch tape. Oh, hell no! Charot. Nakabili na ako ng scotch tape. And, so, yan. Nakuha ko na ang cartolina and this is scotch tape. So, let's So, ayan. Ito muna kasi magte-try pa tayo kung madidetect ng chroma key. Kailangan din natin mag-efforts minsan, lalo na kapag passion mo ang ginagawa mo. So, this is my charot. And, try natin pumunta sa Korea. Wow! Korea na ba ito, guys? Hold up. Wait a minute. So, ayan. Ngayon pa ako nakakontinue sa vlog na to. So, ayun. Naging mistake lang siya dahil maliit lang yung cartolina na nabili ko. So, kung mas malaki pa yun, mas maganda ang kakalabasan. So, bumili ako ulit. So, sa next video nyo na yun makikita. Okay? Kung pwede din, maraming paraan para magka-blue screen and green screen. Di same ng nagawa ko. Pwedeng humanap ng pwesto na may color green or blue background, or pwede ding cortina same na ganito pero color blue or color blue, green, and pwede din kumot na color green, plain color green or blue. So based on my study, charot. Oh my God! Wow! Based on sa nalalaman ko, bakit green at blue? Basta, kasi, kasi, yung green at blue, di daw same ng kulay natin. So, mabilis ma-detect. Diba? Wala namang color blue na blue or green na skin, diba? Is your birthday October? Except kung mag-painting, body paint, or may tattoo. So if you like, kung nakatulong tong video na to, please like, share, subscribe, at hit the notification bell para ma-notice ka every upload ko. So mag-like ka kung gusto mong malaman o gusto mo mag-tutorial kung paano
gawin ang ano yun? Chroma key, kung paano ito gamitin and paano paganahin. Bye!